Hi mga kaguro! So, andito na naman po ako sa aking vlog. Tulad ng pinangako ko sa aking vlog ko na ang i-discuss ko po sa channel ko ay puro about sa mga pwedeng gamitin ng mga gurong tulad ko. So, andito po ako para tumulong, para mag-share na So, yung isa po sa i-share ko po sa inyo is yung pwede nating magamit sa panahon ngayon na we are not allowed to go to school pa and meet our students face to face. Sabi nga po ng DepEd, baka daw by August, start na po tayo ng pasok, but it doesn't mean naman daw na pupunta po sa mga bata, ang mga bata sa schools, at doon natin sila tuturuan. Sabi nga po ay, gagamit po tayo ng tinatawag na blended learning. So, sabi nga, it is just a combination of a face-to-face instruction and online instruction. So, for today, ituturo ko pa sa inyo yung basic ng Zoom, paano ito i-download, at kung paano po ito gamitin. So, let's start. Mga kaguro, so this time naman, i-share ko sa inyo paano naman yung paggamit ng Zoom at pag-download ng Zoom gamit ang inyong mobile phones. So, syempre una, hanapin natin si application store at mag-download tayo ng Zoom. So, you just type Zoom and then click and then lalabas na siya. And then, you just click install. A few moments later. Okay, so install na siya. So, open mo lang yan, guys. Open lang po natin yan. And then, mag-sign in tayo ng email address and password or pwede naman din ng Google and Facebook. So, halimbawa gusto ko Facebook. So, you just click the Facebook. Ayan. So, antayin lang natin. Sabi naman dyan, if not, click lang siya. So, click lang natin. And then, ayan. One eternity later. So, pwede ko yung mag-edit. So, yung profile ninyo or pwede namang sa settings nyo tulad nyan. Teka, parang hindi ako. So, yan. So, yung profile pic nyo, kung ano gusto nyo maging name, so, nasa sa inyo po yan. So, ganun din po. So, kung gusto nyo po ng new meeting, click nyo lang ulit yung new meeting. Tapos, start the meeting. And then lalabas na yan. So, got it. So, nasa sa atin po. So, allow mo lang yan. Allow lang din. And then, yan na. So, nasa sa atin po kung ano yung gusto natin. Gusto ba natin na stop video? Pero tulad nga na sinabi ko, dahil we're teachers, syempre dapat nakikita tayo ng students natin. Okay, medyo magulo na yung aking hair. And then, ganun din po yung feature sa baba. So, meron po tayong kung mute, kung stop video, yung share screen, ganun din po kung may gusto po tayong i-share. So, bago gusto natin i-share yung whiteboard natin, pwede din. Pagka nag-share tayo, ay pagka mobile phone ang gamit natin, unlike sa PC, mawawala yung video natin. Kasi ang nakalagay lang sa atin ay yung makikita natin sa screen is the whiteboard. So, for example, gusto natin magpakita ng ating solution, bawa 30, tulad nga po nung kaninang ginawa natin. So, 35 plus 8. Yan, equals 13, carry 1, 4. So, ganyan lang. No? And then, pag ayaw nyo na po, stop share. Yan. So, babalik po tayo sa ating screen. And then, kung gusto naman po natin makita yung ating mga participants, ganun din. So, tulad yan. So, ako pa lang po yung participant. So, yung Google Alfonso.
Dyan pala, ako pala yung participant, so, ako na yung makikita na dyan. And then, you can invite. So, kung gusto niyo po mag-invite, so, pwedeng sa Messenger, pwedeng through SMS, pwedeng through Gmail, email, or dun sa Zoom contacts ninyo, or you just copy the URL and paste it to your GC. Or pwedeng namang invite din dun na sa Messenger. Hindi ko yung Messenger, lalabas na yung ating, yan. So, kung ano yung group na pwede natin sendan, pwede natin silang sendan. Okay? And then, ganun din, may feature din tayo na mute all. So, lalabas dyan. So, current and new participants will be muted. You just click OK. So, mamumute na po silang lahat. And kung gusto po naman po natin silang unmute, you just click unmute all. Okay? And then, close natin yan. And then, chat. Meron din po bang chat? Meron din. You just click more. Yan. And then, you just click chat. If you want to chat with them, yan. Kung meron din kayong particular na taong gustong sendan, so, lalabas po dito, yan sa space na yan, yung mga tao na gusto nyo sendan. So, kung may particular person na kayo na gustong sendan, so, you just click their names. At kung gusto nyo ba pangkalatan, you just click here, hi. Then, you just click send. And then, lalabas na po. So, mababasa na po nila lahat yun. And then, if you're done, you just close it. And then, what else? Sa more ulit, we have also the reactions. So, pwede din mag-okay. Or kung gusto mo naman magpalakpak, sobrang ganda, nagpalakpak ka for them. So, palakpak po yan. At ang pinakita ko kasi ngayon is kung paano ka gumamit ng Zoom as a host. So, siguro, sa next vlog ko, papakita ko naman kung paano naman gamitin ang Zoom as a participant. I mean, as a student or as a participant, hindi ikaw yung nagpa-meeting or hindi ikaw yung nag-host ng meeting. So, dun ko naman siya ipapakita. So, yun lang. So, if you still have questions or may clarifications or mayroon na kayo gusto malaman, you just comment down below and then we will just include it in our next vlog. And don't forget to subscribe to my channel and click the notification sign para ma-notify kayo if ever may bago na ako. And then, feel free to like my vlog. So that's it. I hope you enjoyed this vlog and see you again. Bye. Keep safe.